90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Aha! Yes, I'm back. Live na live pa rin kasama mo ang iyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. Ano na? Kumusta? Nakalakad na ba? Anong oras na, B? Oh, time check, it's already 5:27 in the afternoon. Ito yung mga oras na ang sarap na talagang umuwi. Sana all na lang talaga umuwi nang hindi nagko-commute. Ay, LF, taga-sundo dito sa may Aliw Theater Love Radio. And speaking of, alam mo, ang bilis ng panahon. Teka, tinanggal ko yung alcohol. Nakakaharang sa ganda ko eh. Ang bilis ng panahon. Today, it's already February 6. And ilang araw na lang talaga. Sa lahat ng mga jowa, lahat ng may mga asawa, oo, ilang araw na lang, 7 days to go, it's Valentine's Day. Pero sa lahat ng mga luhaan, sa lahat ng mga sugatan, sa lahat ng mga naghahanap pa rin ng jowa, ay, alam ko na ang gagawin mo sa February 14. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Ikaw ay pupunta dito sa istasyon namin, tapos magsi-celebrate tayo ng 50 years anniversary ng Love Radio. That's right. Alam mo, marami kami nakahandang sorpresa sa inyo mga kabisyo. Maliban sa syempre may pakain. Oh, dapat ikaw may pakain, B. 50 years na kaming daldal dito eh. Meron kaming magbabalik na pulit ang aming Love Knows No Boundary promo. Yes, that's right. Sa lahat ng mga driver na nakikinig ngayon, kahit anong man yung dinadrive mo, kotse, bus, motor, submarine, go ahead. Ang Love Knows No Boundary promo natin ay nagbabalik na. At bukod dyan, syempre, ay, meron din kaming libreng appliances showcase. Hindi lang basta rice cooker, hindi lang basta lagay ng mait na tubig. May kasama ng taga-init ng tubig. Gusto mo yon? Gusto ko yung iuwi mo rin ako, di ba? May appliances ka, tapos one day makakasama mo Mara Tony. O pwede naman, basta kapag sinamahan kita, ay nako, wala akong ibang gagawin sa'yo, kundi yayain kang tumakbo. At syempre ngayon din ang araw kung saan marami sa atin ang tinatamad na, marami sa atin ay medyo bagot na, marami sa atin ang inaantok. Uy, bawal matulog ha kapag ka nasa biyahe. Dapat laging alert, awake, enthusiastic. Mamaya saan ka na naman nakatingin dyan, mawala na naman ang focus mo, sinasabi ko sa'yo. Sabi ko nga kanina, walk. Sa lahat ng mga inaantok, maglakad-lakad lang kahit kaunti. Hindi naman, alam mo, mas mahirap magkasakit, be, sinasabi ko sa'yo. At lalo ngayon, di ba, may naramdaman ka. Tuwing gabi, masakit ang dibdib mo, di ba? Ayan, baka lumalaki. Hindi. Kasi nga, baka mamaya kung ano namang serious health niya, wag naman sana. Pero again, walking has a lot of benefits. Go walk. Kung hindi mag-run, walk na lang, okay? At nakasama mo pa rin ngayong hapon ang inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. Susunod na po ang programang EDSA by Diego Bandito. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Happy Thursday, everyone. Bye. Metro's number one.